wala naman dito. Asa na kaya yun? Baka naman dito. Wala. Dito? Naku, wala din. Asa na kaya yun? Naandito sa floor director na wala ko, wala din. Ano ba naman yan? Ang ganda na magnifying glass. Oh! Ano bang ginagawa nyo? Kanina ko pa kayo pinagmamasan para kayong hinahanap mo. Kasi nawawala yung contact lens ko. Ano? Pati si Gizmo, pinapaghanap mo pa ng contact lens mo. Eh syempre, alam mo si Gizmo, matulungin niya, no? Kaso nga lang, ang hirap eh. Buti na lang kamo, may dala akong salamin. Kasi wala akong makita. Wala akong makita, oo. Pero nagkong magnifying glass ka. Ibig sabihin, malabo. Ito naman eh. alam mo na kanina, pinagmamasa kita, naalala ko tuloy yung isang batang superbook natin. Bakit? Nawawala yung contact lens niya? Hindi. Wala siyang contact lens. Bata pa siya eh. Pero kasi para kayong spie eh. Pero, talaga? Oo. Panoorin natin si Kenzo. Mahilig si Kenzo mag-drawing ng mga superhero. Kabisado niya ang detalye ng bawat karakter. Pero may isang animated TV program na pumukaw sa kanyang imahinasyon, ang Superbook. Una niyang napanood ito sa special screening sa simbahan. I'm excited to watch Superbook because I want to know the story of the Bible. Nang malaman ng kanyang mami says na ipapalabas din sa telebisyon ang Superbook, natuwa rin ito. Superbook and Flying House were our favorites at the time ng mga bata kami. So, super excited ako. And because of my experience watching Superbook na marami akong natutunan, gusto ko yung ipasa dito sa next generation, especially dun sa anak ko. Magkasamang nanonood ng Superbook ang mag-ina tuwing weekend. At habang pinapanood nila ang kwento ni Abraham, napaisip si Kenzo. So God did ask si Abraham, birth offering si Isaac. Nagpunta sila sa mountain, tinalit niya si Isaac. Bakit po tinalit ni Abraham si Isaac? Yung story na yun, nung the test, sabi ko parang this is an opportunity for me to share to him yun nga, yung tungkol sa salvation at ng early age. Ipinaliwanag ni Ses ang tungkol sa pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos Ama para sa lahat ng magtitiwala kay Hesukristo. Noong araw din yon ay nanalangin si Kenzo. I prayed to God to forgive our sins. I ask God to be my Lord and Savior. Makalipas ang ilang gabi, nagulat si Ses na gising pa si Kenzo. I read the story of Moses in the Bible. Para alam ko na, pag na-watch ko na po. Kasi that's the next episode. Wow naman! Ang ganda naman ng naidulot sa kanya ng panonood ng Superbook. Kasi aside from yung nakakapag-usap kami after watching the story, sinasagot niya kung ano yung natutunan niyang lesson. Nag-a-advance reading pa siya ngayon. So, I was very happy. Mula noon ay walang namimiss na Superbook episode si Kenzo. At may bago siyang paboritong superhero na i-drawing. I love Superbook because Gizmo is funny. When I grow up, I want to be an animator in Superbook. I am very grateful for Superbook kasi very encouraging para sa mga parents na papanoorin nila yung mga anak nila ng Superbook kasi super ganda ng mga lessons na natututunan ng bata. Wow! Ayan! Napanood mo? Ang ganda ng kwento ni Kenzo, no? Ay nga pala, Gizmo, salamat sa pagtulong mo sa akin sa paghanap ng lens ko. Hindi ko man nahanap, pero buti na lang tinulungan mo ako. Ayan! Katulad ni Kenzo, parang ang katulad ng sinasabi ko kanina, no? Parang kang si Kenzo kasi, di ba, hinahanap niya rin yung particular verse sa Bible para makapag-prepare siya sa susunod na Sunday school niya. Ayan. So, Kuya Miguel, ikaw, ano bang reaction mo dun sa ating story kanina? Sa Superbook ba o kay Kenzo? Kay Kenzo, syempre. Kay Kenzo. Kasi nakatambo naman no, kung paano talaga mag-work si Lord sa buhay ng batang ito. Na makikita mo na kahit pala simpleng bata ka lang, kayang baguhin ni Lord yung buhay mo at pwede kang maging pagpapala sa ibang mga tao. Hindi ka bata lang. Yes. Kasi bata ka,
Batang Superbook. Yes, diba? Yun yan eh. Like David, no? Ang galing ni David, ang bata pa lang niya, pero nakita mo naman kung paano siya ginamit ng ating Panginoon, no? Ayan, so i-invite natin sila sa ating mga social networking sites, Kuya Miguel. Yes. And mga Batang Superbook, kung meron kayong mga social media accounts like Twitter, Facebook, Instagram, and YouTube, just only search at Batang Superbook. And sa ating Twitter account and Instagram, just only use the hashtag SBInteractive para sa inyong mga OOTDs and so on. Ayan, ayun, sa YouTube nga pala, ang hahanapin mo, Batang Superbook Official. Yeah. Kasi yung Batang Superbook, hindi sa atin yun, sa atin yung may official. Ayan. So, Kuya Miguel, sa episode kanina, may mga thoughts ka ba? Yung marami. Rehab and the Walls marami. Of Jericho. Alam mo, marami akong tanong kanina sa ating episode. No? So, Katulad ng, bakit, share mo naman. Bakit kaya ang nangyari lang kanina ay tanong ko lang, no? Wala silang ibang ginawa. Di ba dapat ang normal na reaction ay yung parang pagsagera, parang gagamit ang dahas. Pero nakita mo naman dito, talaga nag-praise ang sala kay Lord. Hindi lang yun lang, yes. Kuya Miguel. Oh. Ibig sabihin, nagpuri sila sa Panginoon. Kumbaga parang umawit sila, hindi sila gumamit ng dahas. At nakita mo naman na nagiba yung wall. At nakita mo talaga nag-work Panginoon. Tama. So, nung nakita natin yung episode kanina, no, pero bago natin pagkwentuhan yung episode, yes. Punta muna tayo sa question of the day. Okay, ang question of the day natin ay, mahiwag ang question of the day. How do you treat people who don't like you? Sa yes. Tagalog? Ay, ayan o. Paano mo tinatrato ang mga tao hindi ka gusto? Grabe. Ay, alam mo, maraming sagot yung mga Batang Superbook sa ating social media. Oo, nakita ko nga kanina yes. Binabasa ko yung mga response nila. Mm-hmm. At ako din, natuwa naman ako may mga response na parang, basta, basahin natin later. Ayoko i-preempt yung sarili ko. Pero nakaka-excite. Siguro balik tayo yes. doon para sa ating episode recap. Okay. So, Kuya Miguel, ano bang nangyari kanina? Wala ka bang isa-share? Isa-share? Share ka agad? Oo, kanina sa ating episode. Oh, sige. Ano ba yung unang nakita ng ating mga Batang Superbook sa episode? Kasi kanina, naalala ko yung, alam ba ginagawa doon ni Josue? Nakatambay ba siya? Nakatambay siya. O nagbumuni-muni siya? Oo. Tapos, binanagsalita si Lord sa kanya. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, Josue, namatay na si Moises. So parang inutusan siya. Inutusan siya ng Panginoon na mayroon siyang malaking-malaking task. At ano kaya ito, Ate Laika? So, pakita muna natin, mayroon tayong picture dyan, di ba? Yung picture ni Joshua. Talking to God. Mm-hmm. Yan. Asa na siya. Ayan. So, Joshua was talking to God about, yun nga, namatay si Moses. And then, after that, pakita natin, nandiyan din ba yung picture nung Joshua talking to the friend? Yan. Pinag-usap sila, Kuya Miguel. Tapos sinabi ni Joshua na, kakalabanin na pupunta tayo dun sa promised land na pre-promise ni God sa atin. Tapos parang itong friend, si friend, nagda-doubt, parang okay ka lang. Uh-oh. Hindi sapat yung ating mga hukbo. And then, pinakita yung susunod, back to the present, si Chris and Joy, we're talking in their school. Ayan. Yes. Anong nangyari dyan, Kuya Miguel? Yung eksena na yan kanina, naaalala ko, si Becky, no? Oh, si Miss Becky na classmate ni Joy. So parang ayaw nila sa isa't isa. Correct. So parang may awkward moment sila na parang, ayaw kong makatrabaho yan o makasama sa school project yan si Becky. Kasi parang feeling ko, hindi niya ako feel. Di ba, minsan ba nag-feel mo, at ilaki ko, mga Batang Superbook, na parang feeling mo, hindi ka feel ng classmate mo, parang ayaw sa'yo ito, parang hindi ka gusto. So, paano mo ba ito tinitreat? Diba? Kung paano ka ba nag-respond sa mga bagay na ito? So, nangyari kay Joy, dumating si Gizmo. So, sabi ni Joy, anong ginagawa mo, Chris sa Giz? Pag-inaan dito, sabi ni Chris. Eh, syempre, spy nga kami, no? Uh-oh. So, alam namin, di ba nga, ayaw ko makatrabaho si Becky. Tapos, yun. Sila ay dinala ni Superbook sa panahon ni Joshua. So, okay. Ano nangyari sa panahon ni Joshua, Kuya Miguel? At nangyari doon, Joshua planning with a friend with a map. Meron ba tayong picture?
Chenen! Ayan. So nag-uusap si Joshua, pati yung kanyang kaibigan, kung paano pa yung gagawin nila. Kasi di ba merong malaking task na binigay sa kanya ang Panginoon. So nag-uusap sila ngayon kung paano nila gagawin yung mga plano. So sunod, Ate Laika, ano ba nangyari? So nangyari noon, si Joy, nakita din natin, ayan, after nung pagpaplano sa map, si Joy at si Rahab nagkakilala. Mm-hmm. Tapos nakapag-usap sila. Tapos nakapag-share sila dun sa tungkol sa sabi niya, yung mga kaibigan ko nga, hindi ako gusto. Yun mm-hmm. nga, na-share niya. Tapos yun, nag-usap sila noon. Tapos sinamahan ni Rahab si Joy dun sa kanyang house. And mm-hmm. then sabi ni Rahab, oo, marami talaga akong kaibigan. Ganyan. Mm-hmm. Nakita, biglang shinat yung door ng kapitbahay. Mm-hmm. Sabi niya, hindi nga lang lahat. Sabi niya ganun. So parang nakarelate si Joy kasi nga meron siyang issue dun sa kay Becky, di ba? So after nun, ano yung sumunod, Kuya Miguel? Pagkatapos nun, guards went inside Rahab house. So parang pumunta yung ano, yung mga guard. Hukbo ba to? Hukbo? O mga guard. Mga guard. Pumunta yung mga guard dyan sa bahay ni Rahab at hinahanap yung dalawang espiya kasi daw meron nakapagturo eh na nasa bahay doon ni yung Rahab. Yung kapitbahay ni Rahab na ayaw siya tinuro. So, ganun pala yun, no? Minsan talaga pag ayosin ng kapitbahay mo, talagang isusukulong ka talaga. So, nakita ng kapitbahay niya na pumasok yung dalawang espiya doon sa bahay ni Rahab. Tapos, ito naman si Rahab, nakatunog. So, nakita niya na sinumbong nga, pinakit niya sa taas yung dalawang espiya. Pagkatapos doon, ay nangyari, yun, nakapagtago yung dalawa at umalis na yung mga guards. Correct. So ibig sabihin, hindi na nahanap yung dalawang espiya. Oo, pero ang nakakatuwa din sa time na yun, nakipagkasundo si Rahab tsaka yung guards, mga spies, sabi niya, sa kabaitan na ginawa ko, meron akong hiling sa inyo. Iligtas yung aking pamilya kapag ka sinakop nyo na ang Jericho sa English. So, ang nangyari, nakipag-kasundo yung mga espiya kay Rahab at nakaalis sila at nakatakas sila. At sumunod na nakita natin is that si Joshua at ang kanyang army ay umikot ng umikot sa walls ng Jericho. Yep. Yun yung plano, di ba? Na parang sabi ng Lord, papalibutan yung wall of Jericho, tapos sila yung magpupuri sa Panginoon. Kasi nakakamanga rito, no? Wala silang ginamit talaga na dahas. Wala. Diba, no? Talagang ang ginawa lang nila ay nagpuri sila sa ating Panginoon. Kasi yun ang kinuman sa kanila ni Lord. Sabi nila na, sige, umikot ka lang ng umikot at sa seventh day, wala kang sasabihin doon sa first 6 days. Sa seventh day, magpupuri ka. Wah! Sisigaw-sigaw sila doon. Sumigaw sila sa walls ng Jericho. At nag-crash. Ang sinabi nga dito, formidable wall. Pag sinabing formidable wall, sobrang tatag ng wall nun. Yun ang pinagmamayabang ng Jericho eh. Eh, nag-crash. Nga nga sila. Nakita mo talagang literal, nga nga sila. Kasi they're running for their lives. Isipin mo, no, kahit gano'ng pakatibay, kahit pa gano'ng katatawag yung wall na tinayo nila ng mga taong to, bakit pa mo kung gano'ng ka-powerful ang Panginoon na kaya niyang tibagin lahat, kaya niyang ulit simulan sa pinakasimula, dunugin sa pinakamaliit, no? Wala tayong magagawa basta ginusto ng ating Panginoon. Correct. So, pagkatapos noon, nung nagkakagulo na sa Jericho, sinabi ni Moses, ni Joshua, dun sa dalawang spiya niya, di ba nangako kayo kay Rahab, tuparin niyo ang pangako niyo at iligtas ang kanyang pamilya. Yes. So, what they did was, they went to the house of Rahab na may palatandaan na scarlet rope at niligtas ang buong sambahayan ni Rahab. Mm-hmm. Ay, Ate Laika, meron ka bang gustong i-share dun sa mismong history ni Rahab? Okay, ayan. Sa base sa research, si Rahab kasi, mga batang superbook, hindi siya yung normal lang na babae. Si Rahab ay isa siyang... Abnormal siya? Hindi. Isa siyang... Ang trabaho niya ay bilang isang prostitute. So, kung hindi niyo alam yung prostitute, ito yung mga babaeng binabayaran para in exchange of favor na... Hindi pambatang favor, ganyan. Uh-oh. So, tanong nyo na lang sa mga magulang nyo kung ano yun. Pero yun ang kanyang trabaho. And then, nakita natin na during the course of their conversation, si Rahab, sinabi niya dun sa mga espiya, narinig ko yung mga ginagawa ng Panginoon ninyo sa inyo. Kung paano kayo nililigtas, paano kayo iniligtas sa Red Sea, paano nyo na pinatay ang dalawang king, ganyan. So, takot na takot yung mga taga-Jericho.
So si Rehab, na-encounter niya si God dun sa mga taong ini-entertain niya, mm-hmm. Diba? Sa kanyang bahay. Ayan. So, parang ang galing lang, no? Kuya Miguel, iniisip ko talaga eh. Sabi ko, wow, Lord, prostitute siya. Pero, naggawa mo pa rin siyang gamitin. For your glory. Isipin mo, no? Wala yan sa background mo eh. Kung gano'n man kadumi o kalinis yung background mo. Ang importante dito ay kung paano ka babaguhin ng ating Panginoon. Di ba nga sabi, hindi importante yung past mo eh. Hindi siya importante. Ang importante yung kasalukuyan, kung paano nag-work ang Panginoon at kung paano mo siya pinapahintulutan na baguhin yung buhay mo. Tama. Mm-hmm. Ayun, so parang ang nangyari din, di ba? Yung sumunod na eksena is that Joy and si Becky ay naging friends na. Pakita natin yung picture ni Joy and Becky. Chen! Ayan, si Joy and Becky. Ayan, si Miss Becky. So, paano sila naging mag-friends? Pinansin ni Joy yung green bracelet. Kaya nga ako naka-green na ano ngayon. Ikaw ba si ano? Ikaw ba si Becky? Oo, parang joke. Ayan, so naka-green ako na headbands and na-inspire ako kay Becky. Paano ba sinabi ni Joy doon? Kunyari ako si Joy. Hindi. Becky! Hindi gano'n. Becky! Hindi gano'n. Last mo na yan. Hindi gano'n. Becky! Hindi gano'n. Hindi si Princess Sarah yun, si Joy yun. Si Joy ba? Ano ba? Ayan, so nakipagkaibigan siya. Tapos nalaman niya na kaya pala si Becky medyo masungit is that lagi siyang sinasabihan ng hindi maganda. Parang sabi niya, wala pa kasing nagsasabi sa akin ng maganda simula nang lumipat ako sa school na to. So, mga batang superbook yan, lesson learned ha. Kung mahilig kayong mang bully, stop it. Kasi you'll never know kung ano talagang nangyayari dun sa binubully nyo. Uy, napansin ko lang ha, Ate Laika. Napansin ko lang mga batang superbook. Noong unang-unang episode kasi, nung parang palabas, sa parang si Becky kasi medyo masungit siya. Oo. Na parang ayaw talaga niya kay Joy. Pero nakatama sa bad nung huli, meron parang dahilan kung bakit pala siya ganun. So, hindi lahat ng mga taong nambubully o nagbubully ay ibig sabihin ito okay na okay siya. Kumbaga parang night trip lang niya, maaari talaga meron siyang pinagdadaanan. Totoo yan. Kaya nga, di ba, ang nangyari nung kinausap siya ni Joy, bigla siyang nag-meltdown. Mm-hmm. So dahil dyan, Kuya Miguel, magbasa tayo ng mga response ng ating mga friends. Ito, meron akong mabasahin. Question of the day. Yan. Ito, sabi ni Camille, sabi niya, ang gagawin ko lang ay mag-smile sa kanila and show them na kahit ano pang sabihin nila sa akin na ikakasira ko ay wala akong pakialam at hindi ako magagalit sa kanila in return. Ipagpipray ko na lang na mawala ang lahat ng hate nila sa sarili nila at sa ibang tao kasi lahat tayo ay pantay-pantay sa mata ni Lord. Tama. So, basahin natin yung response sa ating chat box. Ayan, sabi ni Pronix Assert, si Princess to, papansinin ko siya at kakaibiganin ko po siya kahit ayaw niya po ako. Gusto ko rin po siya po kaibiganin kung ayaw niya po sa akin. Huwag ko na lang po siya guguluhin dahil ayaw niya po sa akin. Pero kung may kailangan po siya sa akin, pahihiramin ko po siya, basta rin po iingatan niya. Oh, wow, ang bait mo naman, Princess! Uy, ito nga para sabi ni ni Carl May, first nando niya sa Batang Superbook Interactive. Hello, Carl! Hello! And sabi ni Kyril May, sabi niya, ito po, nakapasok na po ako. Ayan. Ayan, si Super Dave 28, basahin namin. Natin, lalapitan ko po siya para mas makilala ko po siya. At idadasal ko na lang na sana ay maging kaibigan ko siya. Gusto ko itong mga response niyo. Ha. Tamang response yan, mga batang superbook. Ayan, ito meron pa rito. Sabi rito ni John Selkalang, treat them well, marirealize nila na sad yung mabait ka lang. Then, mag-iiba na trato nila sa'yo. Tama. Tama yan. So, si Super Myla, kakaibiganin ko pa rin sila at kakausapin ko sila kung ano yung reason bakit hindi nila ako gusto. Tama yan. Alam mo, minsan, siguro meron lang mga times na nainis sa'yo yung isang tao dahil meron kang habit na hindi nila nagustuhan or meron kang nasabing hindi nila naintindihan at binarand ka na nila. So, ang tendency nun, habang buhay, kapag nakita nila ikaw, yun yung naiisip nila. Parang ako, Kuya Miguel, kasi ako madaldal ako eh. Opinionated yung term. Madami ako opinion sa mga bagay. So, may mga tao na hindi gusto yung sobrang active ko, sobrang vivo ko. So, ang nangyayari, nainis sila, pero... Ah, ganun. When it comes to, halimbawa, pag-ideas, nakakatulong ako. Mm-hmm. So, ang nangyayari,
naging mag-friends na rin kami at nagiging healthy discussion. Kung meron silang makikitang pangit sa'yo, nagiging healthy discussion na, nagiging objective na yung criticism nila sa akin at ako rin sa kanila. Tama. Diba, Kuya Mika? Mayroon ka pa bang response? Yes, ito pa. Sige, sabi ni Rain Reburiano, si Kuya Rain ito, ito yung isa sa mga magagaling nating actor ng CBN. Sabi niya, pinatrap ko ang mga ganyang tao bilang isa akong totoong tao sa kanila. Nakikisama at nakikitaan ng maayos na pakikitungo sa kabila ng lahat. Ito pa, sabi ni Kuya Adel, Kuya Adel, hello! Nasa Tacloban siya ngayon, di ba? Oo. Yan, sabi niya, casual lang kuya, we can't please everybody. Right. Di naman kailangan lagi like tayo ng mga tao. Tama. Sigad lang ang dapat na piniplease natin. And those who don't like us, treat them with kindness, just like what Jesus did. Oh. Ito pa, meron pa. Oh, go. Ito pa, sabi ni Tony Estrada, sabi niya, as much as possible, huwag silang patulan. Kung wala ka namang ginagawang masama sa kanila, wala naman silang rason para gawan ka ng issue. Sabi naman ni Roda sa aking Facebook, sabi niya, tinutunaw sila sa pagmamahal. Yun daw ang gagawin natin. So, paano natin tinutunaw sa pagmamahal? Siguro magiging gracious tayo sa kanila. Mm-hmm. Kasi katulad ni Becky dun sa episode kanina, baka may pinagdadaanan yung tao. Dapat lang maging understanding tayo at compassionate towards them, di ba? Mm-hmm. O ano pa? Ato pa, sabi ni Inori Lawrence Ramos, sabi niya, una sa lahat, syempre, smile lang ako. Then, kung ano ang nakakita nila sa akin, ganun pa din ang trap ko. Walang pagbabago. Kasi, yung iibahin mo din yung trato mo sa kanila, ibig sabihin, hindi ka totoo sa sarili mo. Hayaan mo na lang sila na gumawa ng hindi maganda sa'yo. Yan, tapos sabi niya, at the end, smile ulit and ipag-pray na lang sila na sana'y magbago na ang pag-ugali niya. Sabi ni Krish, ito maganda. Krish, si Christito, taga-church namin. Hello, sana nanonood ka, sumagot ka. So niya, sa simula, pag alam kong hindi ako gusto ng tao, kung may issue sa akin, deadma lang. Di kita papansinin. Kung may problema ka sa akin, problema mo yan. Hindi ko yan problema. Haha. Pero, eventually, di ko rin maaalis na to try to be in good terms with that person. Di ko matitiis na deadma lang pang habang buhay. Kasi God wants us to love everyone regardless if we are in good terms with them. Tama, I agree. Sabi niya, so at the end of the day, I still try to reach out and build a good relationship with that person. Since again, we are all called to love one another, diba, with heart. Ito pa, sabi ni John Manaig, sabi niya, pinatrato ko ang mga tao na hindi ko gusto na parang isang problema dito sa buhay. Yung tipong hahayaan ko na lang na hindi ko papansinin. I'll pray for them and iisipin ko na lang na maayos din yun. Kesa naman isipin ko na hindi ko na nga siya gusto, tapos patuloy ko pa rin iisipin na ayoko sa kanya. Ang bigat sa pakiramdam nun, tama. Be optimist lang sa lahat ng bagay, itinatrato ko sila bilang isang pagsubok na may solusyon. Tama, gusto ko yung sinabi niya. Sabi naman ni Justin Lu, all the way from Hong Kong, sabi niya, ang babait naman ng mga sagot nila dun sa ano ko to, sa thread ko, sabi niya. Ako, naisip ko, tapikin yung tao at tanungin kung ano yung problema niya. Kung kayang idaan sa usapan, eh di good. Kung ayaw pa rin, patukan mo ng malakas sabay takbo, ha? Oh. Ito pa. Gagawin mo ba ito, Kuya Miguel? No, hindi. Lagot na ako kay Miss Alice. Si Miss Alice. Si Miss Alice kaya, ano kayang response niya sa question of the day? Antayin natin. Sige. Miss Alice, hinihintay namin ang response sa question of the day. Si Miss Alice pala siya yung director namin ngayon. Oh, ano ka ba? Nag-trending na nga siya, oh, di ba? Anyway, ito pa. Sabi ni Sir Jun of Rasho. Si Sir Jun, ano sabi niya? Siya yung ano eh, isa sa mga aktor sa Tanikala. Hello, Sir Jun. Ano namin yan? Magalingin namin na trainer. Sabi niya, I do what is right at the moment and utter bless the Lord. Yun. Ito pa, sabi ni Laverne, di pata, okay lang yan, we are not trying to please people, but God. Oy. Ito pa, sabi ni Prince Riel Viejo, sabi niya, yung mga taong galit sa akin at gusto akong sirain ay binibigyan ko lang sila ng smile. Nice. To let them know that despite of the things that they're doing, I can still manage to smile and let positivity rule my day. At deadma sa mga pinagagawa at sinasabi nila. Yan. At yun, kahit ko ba, meron ka bang experience na parang na feel mo na may mga tao talaga na hindi talaga okay sa'yo? Kumbaga parang hindi ka talaga gusto. Kahit anong gawin mo talaga na mabuti sa kanila, pakisamahan sila, talagang ayaw talaga nila sa'yo.
Paano mo ba ito in-overcome o nalagpasan? Actually, hindi ko siya in-overcome. Hinaharap ko siya. Mm-hmm. Kasi pag in-overcome, ibig sabihin, di ba parang nalagpasan mo siya, parang kailangan mm-hmm. mapagtagumpayan mo. With regards to relationship or relating with other people, hindi mo siya nilalagpasan, hinaharap mo siya. Okay. So, ang dapat mong gawin, kung ganyan, tama, I agree dun sa mga nag-respond na tanungin, anong problema mo sa akin? Pero, syempre, mm-hmm. in a nice, sweet way. Mm-hmm. Diba? Tapos, importante din na pinagpipray mo. Meron akong dating office mate na parang ang hirap-hirap niyang pakisamahan. Okay. And then sabi ko lang kay God, one day, sabi ko, Lord, pagod na akong mainis dun sa office mate ko na yun. Mm-hmm. At hindi ko rin po alam kasi kung ano po yung pinagdadaanan niya sa buhay niya. So ang nangyari, pinagpipray ko siya every day and then there was a chance na napag-usap kami. At tumingi siya ng tawad sa akin for being mean to me. Mm. At ako din, nag-sorry ako kung may mga times man na nainis siya sa akin. So, prayer is powerful. Kasi mga batang superbook, you can never be angry at someone that you're praying for. So, kung naiinis ka sa isang tao, sa classmate mo, sa teacher mo, sa parents mo, sa kapatid mo, you pray for them. Mm-hmm. You pray for them because powerful ang prayer. Ang prayer ang magdidictate ng mga bagay na pwede mong i-respond sa isang tao. Kasi kung talagang kinoconfess mo na si Jesus ay nasa puso mo, siya ay yung personal Lord and Savior, hindi ka gagawa ng mga bagay na taliwas doon. Napaka-basic na nga lang nung command eh, love your neighbor as you love yourself. Kung loving yourself ba, ay kaiinisan mo siya dahil sa mga bagay na hindi mo kinatutuwa na ginagawa niya eh, loving your neighbor, but parang hindi, 'di ba? Dapat ang mindset natin is that we are called yes. to love them. At sabi nga ni Carla Ariola, sabi niya, kill them with kindness. Wow. So we should kill them with kindness. Paano ba natin pinapatay sa kindness ang isang tao? Mm-hmm. Sabi nga ng famous quote, pag binato ka ng bato, batuhin mo lang tinapay. Mm-hmm. Oy, huwag niyong dalagay sa garapon. Huwag niyong papalamanan ng granada kasi yun yung mga basic na sinasagot. Yes. You just have, ano ba yung sinasabi? You have, nasa Bible din yun eh, you have to turn the other cheek. Ano yung ibig sabihin nun, mga batang superbook? Pag sinampal ka dito, sige, ibigin mo pa yung kapila. Mm-hmm. Para bantay, hindi, joke lang. Para makita nila na, alam mo yan, papalampasin mo yun eh, kasi mm-hmm. you can never go wrong with kindness. Kindness melts the people's heart. Yeah, and speaking of kindness, nakatutukin si Edris Valiente. First time niya rin sa Superbook Interactive. From Twitter to, hello Edris Valiente. O yan, magbasa pa tayo ng response. Mm-hmm. Sabi ni Super Jason D, ako pagdarasal ko na maging mahinahon ang kanyang espiritu. Kung may kailangan siya sa akin, pagbibigyan ko siya kasi alam ko naman na po na magkakapatid tayong lahat sa Diyos. Tama yon, Jason. Mm-hmm. Yan. Sabi ni superpower ko to, casual lang. Pero kadalasan kasi, yung mga taong hindi mo gusto sa umpisa, yun pa ang naging super ka-close mo in the future. I agree. Mm-hmm. You know the story of me and my best friend, si okay. Sheena. Ang story ng best friend ko, binubuli ko siya. Kasi mm-hmm. siya yung pinakamaliit sa classroom. Ang ginagawa ko... Sheena Ferrer ba to? Hindi, Sheena Binyas. Hindi, si Sheena kakakilala ko lang naman. Ito, best friend ko to for 20 years and counting. So, ang nangyari, pagka uupo siya ng silya, hihilain ko yung silya. So, mabubuwal siya, maupo siya sa floor. So, ikaw talaga, napaka-bad mo dati. Bad ako dati. Tapos, kapag meron kaming ginagawang project, inuunahan ko siya dun sa mga materials na gustong-gusto niyang kuni. Pero, best gamitin. Friend kayo, ha? Hindi, ganito nga. Yun yung start ng friendship okay. namin. So, kinukuha ko. Talagang pinaiyak ko siya, ganyan. Mm-hmm. Tapos, nagulat na lang ako, eventually, naging mag-best friends kami. Mm. At we're friends for 2 decades and counting. Wow. That's 10 years. Kinder years pa namin. Mag-best friend na kami hanggang ngayon. Ay, may gusto pala akong i-share, Ate Laika. Sige, go. About dun sa may mga tao na hindi ka gusto. Ano mo, na-experience ko rin yun eh. Last sige, month share lang, mo yan. Na-experience ko yun. Talaga? Oo, last month. Share? Yes. Pwede, share ko lang. No names ba? No names okay, naman. Okay, no names. Kasi ganito, nakita kayo one time, nagpost ako sa Facebook nang sabi ko, nakaka-haggard naman kasi ang init. So, nag-selfie ako nun. Tapos nag-status siya, sabi niya, bakit may mga tao na... nagpo-post ang haggard sila pero gusto nyo naman ng compliment sa sarili nila. Ha, nakakatawa. Tapos,
ano pa siya, kasi sa kayong church, na parang may mga ganun talaga na hindi ka gusto. Tapos, okay na, di ko na pinansin. As a tulad, nag-post ulit pa ako nang sabi ko na inaantok na ako, gusto ko na matulog. Tapos nag-comment ulit siya, nag-sato siya na, sabi niya, inaantok na pero hindi pa natutulog. Sabi niya, hindi naman nakakalugod yan. So taong-taong so, talaga. Ako, kasi mamansin niya yung mga simpleng bagay na gano'n lang. Hindi ka talaga gusto ng isang tao. So ano magiging response mo doon sa ganyan? Nag-smile. Nagsaras ako ng smile lang. Tapos binara ako din siya. Loko-loko ka. Kasi mahirap kapag nasa situation ka na parang feeling mo kasi, kahit naman hindi totoo yung sinasabi niya, na naapektuhan kay na, kumbaga parang, ano ba itong taong to, malaki ba ang galit sa akin ito? Kasi wala naman akong ginawang masama rito, pero siguro ganoon nga talaga, may mga tao talaga na hindi ka talaga magugustuhan kahit anong gawin mo, kahit na anong mabuting gawin mo sa kanya. Talaga, hindi ka niya feeling, wala ka lang magagawa doon. Ang dapat mong gawin ay ipag-pray niya siya, kasi baka meron siyang sariling issue eh, no? Baka meron siyang issue sa sarili niya na dapat din ma-resolve o ma-surrender na kay God, di ba? So, yun. Merong dito, re-request. Pwede ko po bang makita ulit ang mukha ni Kuya Glenn? Kuya Glenn, magpakita ka dito. Asa ka mo, Kuya Glenn? Come on here. Come on. Makita ka. Ayan. Asa na? Ayan. Look at him. Yan. O, Kuya Glenn, may, paano ka magre-respond sa question of the day? Paano ako magre-respond? Oo, sige. Paano? Magiging mabait ako. Kasi yun lang yung magagawa mo para, makita nila na kagusto-gusto ka rin. Yes! Awesome! Ano daw yun? Sinabi niya. Joke. Sabi, okay, sige. Thank you. Ayan, superpower ko to. Ayan, ha? Sabi ni superpower ko to. Thanks Ate Laika. Ha ha ha. Kuya Miguel, baka nagkataon lang yung mga status niya. baka nagkataon lang talaga kasi mga pansin mo talaga 1 hour ago. Pagka-post mo 1 hour ago lang po siya agad siya, baka nagkataon lang yun. Baka nga what a coincidence. Oo, tama. Ayan. So dahil diyan, siguro i-reveal na natin ang ating superhero of the day. Yes, sino ba? Sa palagay mo? Yan. Si Rahab. Bakit sa palagay mo si Rahab, Kuya Miguel? Kasi nakita mo rito yung pagtulong niya. Tumulong siya doon sa espiya ng Panginoon para matupad yung plano ng Lord sa mga kina Joshua at saka makakita mo talaga hindi siya makasarili. Correct. No? Hindi siya makasarili. Ayan. So, meron ba tayong profile niyan? Pakita nga natin yung profile ni Rahab. Ah, wala. O sige, basta nakita naman natin. Sabi niya, yun nga si Rahab. And then, kahit dun sa kanyang past, hindi niya nainisip yung past niya. Nung na-encounter niya si God, dun nag-change yung life niya. Kasi kung ako, foreigner ako, at Israelites yung kalaban namin, ba't ko tutulungan? Gentile siya, di ba? Yes. So, isusuplong ko dapat yun kay Kapitan, di ba? Pero hindi. Ang nangyari is that tinulungan niya kasi she encountered God dun sa mga tao na nakakausap niya palagi, di ba? So, ang ating super truth, Kuya Miguel, ay... Ayan ako. Ayan. Ikaw nga talaga magbasa? Your past does not define your future. Okay, mga batang superbook. Explain natin. Explain what you like. Kung anong mga bagay na nangyari sa'yo in the past, hindi na yan tinitignan ni God. As long as you confessed with your mouth that He is your Lord, that He is your Savior, and you repent of your sins, ano ba yung repent? Hindi mo nagagawin yung mga dating ginagawa mo, yung old life mo, iiwanan mo yan. So, as long as you do that, at i-enable ka ng grace ni God when you do that, hindi na magma-matter yung past mo. Kasi si God, kahit feeling mo, maraming mga tao na feeling nila, hindi na sila deserving, hindi na sila worthy ng calling ng God sa buhay nila. Surprise, si Rahab nga nabago ni God. Yes. Diba? God does not call the qualified. He qualifies the called. Yes. At marami talaga ng mga Christians ngayon na meron talaga mga masasalimut na pinagdaran sa buhay nila. Meron dito na
mamamatay tao, meron din magnanakaw, pero nakatama na ngayon, worship leader, pastors, or ano yung ginagamit ng Panginoon ngayon para hindi lang para din masabi na parang kasi magaling ako eh. No, magaling ako magsalita at saka ganito ako eh. Pero ang Panginoon, gumagamit talaga siya ng mga tao na hindi maganda yung past, pero magiging living testimony sa mga tao sa nakatulad nila na kaya rin magbago. Totoo yun. Saka kung iisipin mo, no, kung bababata, halimbawa sa mga batang superbook, syempre hindi na pa naman sila mamamatay tao. Hindi pa naman nila naranasan yung ganung katinding hardship. Kahit lang kunyari, mahilig kang mangopya dati, mahilig kang mag-bully ng classmates mo, mahilig kang gumawa ng masasama sa kapwa mo, pwedeng baguhin ng Lord. Mm-hmm. Di ba? Ayun, so super verse tayo ngayon. Yes. Ano super verse natin? Ang ating super verse ay yan. People judge by outward appearance, but the Lord looks at the heart. Sabi sa 1 Samuel 16:7. Actually, yung verse na yan, sinasabi yan ni Samuel nung si David ay pinili ng Panginoon. Mm-hmm. Diba? Pero pwede natin siyang ma-relate sa episode ngayon katulad kay Rahab. Kasi mga batang superbook, alam mo ba yung tumatakbo sa puso ng kapwa mo ngayon? Diba hindi? Si God lang nakakaalam nun. Kaya wala tayong karapatang manghusga ng ibang tao. Diba? Yes. Saka minsan, iniintay natin na, hindi, kailangan ko muna maging perfect bago ako makatulong or bago ako makapagpangalap ng salita ng Lord. Pero, diba, o kaya maging mabait, ganyan. So, pero hindi eh. Sabi nila, kung nasaan ka ngayon sa walk mo kay God, start from where you are. And then, yung kung tignan ka man ng ibang tao kasi hindi ka gwapo, hindi ka maganda, the Lord looks at you differently. The Lord looks at you with favor and with love. And sabi nga sa Psalm 139, you are fearfully and wonderfully made. So, ibig sabihin nun, ikaw ay masterpiece ng Lord. Ayan, dahil dyan, babatiin natin si Kuya Adel kasi sabi niya, binabati niyo ba ako? Hello, Kuya Adel, we missed you here. Yeah. Hope to see you next week, ha? Pahinga ka. Galing lang siya ng Tacloban kasi. Oo, tama. Nagpahinga lang siya. And speaking of that, kung gusto mo makabasa ng mga magagandang kwento at tuloy-tuloy na mabasa yung story ni Rahab, meron tayong Superbook app. Bible yan. App. Yan, no? Ang ganda, yan. Oh. Bible app. Ayun, yan. Ayan. So, dito, kumpleto, merong laro, meron din tayong Bible, at meron dito yung mga photos, videos, daily quests, at marami pang iba. So, talagang, sobrang interesting talaga nung Bible app na to. And number one tayo, sa Philippines. Pa rin? Okay, number one pa rin tayo sa Philippines sa pinakamaraming download, okay? Na nag-download sa, tama ba, Apple? Yes, yan. Sa App Store. App Store. Ayan. So, makikita din natin sa episode na to, bida din si Joshua. Mm-hmm. Bakit? Kasi sumunod siya kay God. Yep. Kahit na minsan may mga command si God na weird. Sabi mo nga Kuya Miguel kanina, ano yun, nag-ano lang sila, sumigaw lang sila at umikot-ikot sila sa walls ng Jericho. Tapos yung walls ng Jericho nag-crash. Mm-hmm. Diba? Sometimes pagka si God may sinasabi sa atin, minsan weird. Yep. Pero minsan, kailangan natin ang pagsunod lang. Minsan ang hirap, no? Pag iisipin mo na pag sinabi ng Lord, gawin mo to. Mm-hmm. Pero parang, Lord, kaya ko ba? So, parang Lord, talagang susunod ba talaga ako? Kasi baka di ko kaya eh. Pero alam mo, yung mga taong maihina, yung mga taong feeling na weak sila, sila yung gagamitin ng Panginoon para i-proclaim yung word niya. Tama yan. At this time, kung nanonood ka, Batang Superbook, at nagtatanong ka sa isip mo kung kaya po ba akong baguhin ni Lord, sige, invite kitang mag-pray. Mag-pray tayo to receive Jesus Christ para tulungan ka niyang magbago ang buhay mo. Sige, Kuya Miguel, let's pray now. Yes, pray. Heavenly Father, alam ko po, God, na ikaw ang creator ng universe at ikaw ang nagbibigay ng kalakasan sa akin sa araw-araw. Right now po, Lord, I just ask for your forgiveness sa lahat po ng mga kasalanan ginawa ko in the past, God. Sa lahat po ng mga kasalanan na nakasakit ako ng ibang tao, nakapanglamang ako ng ibang tao, nabully ko yung classmates ko. Lord, we just ask for your forgiveness, God. Ina-ask ko po yun ng buong puso, God, kasi gusto ko na pong magbago, gusto ko pong mag-repent. Gusto ko po, Lord, na makapag-move forward ako dun sa buhay na gusto mo para sa akin, God. And right now, Lord, sinusurrender ko po ang heart ko,
alam niyo po yung mga laman ng puso ko, alam niyo po yung mga bagay na tumatakbo sa isip ko ngayon. Lord, minsan hindi ko alam kung ano yung what tomorrow will bring in my life, pero alam ko, God, na ngayon na tinanggap na kita, Lord, nothing will ever be difficult for my life because you are my helper, God. Lord, sa mga panahon po na nag-iisa ako, Lord, samahan niyo po ako. Kung may mga tao po na ayaw sa akin, Lord, pinagdadasal ko sila ngayon, right now, God. And I just pray, Father, for reconciliation. Sana po maging ma-restore ang relationship namin, makapagbati na po kami, Lord God. Maraming salamat, God, because you are a God of second chances. And I'm claiming my second chance today, Lord God. Be the Lord and my personal Savior right now, Jesus. I love you, Lord. I accept you in my heart, wholeheartedly. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay. Kung prinay nyo yung prayer na prinay natin ngayon, ang daming pray, tawag kayo sa mga numbers na nakikita nyo sa aming screen. Ayan, okay. Sa 542-6598 at 810-7717 at 810-7176. O kaya kapag ayaw naman tumawag kasi wala kayong phone, pwede kayong mag-email sa amin sa prayforme@batangsuperbook.com. Pwede kayong magtanong, pwede kayong mag-react, mag-suggest, mag-comments, kahit ano, pwede nyong ilagay dyan kasi meron tayong mga nakatutok na prayer counselors na sasagot ng inyong mga katanungan. At sa ating mga text numbers, pwede nating i-flash din yan sa screen. Sa Smart, 0918-374-9282. Sa Globe, 0915-149-6129. At sa Sun, 0932-724-2125. So, ayun, text na, tawag na. Yes. Diba, Kuya Miguel? Sabi ni pangalan nito? Sige, ni Edris, kaya mo yan. Yun, sabi ni Edris Valiente, Rahab is selfless. Wow. Tama. Yun, so, mukhang handa na tayo. Gusto ko nang sumayaw. Oo, sige. Ano na, sayo na tayo? Yes. O sige, tara. Siguro tawagin natin yung mga kids na nandito sa set ngayon. Yan, ha? Para samahan tayong magsayaw. Kasama syempre yung kids mo. Alika, dali. Sasayaw kami. Maroon, alam mo yung step? Alam mo yung step? Yan. Hindi, o sabayan mo lang kami. Ayan. So, dito tayo. Dito ako. Yan. Yan. Oh, game. Ay, gis, usag konti. Gis, yan. Teka. Ayan. Hagi pa ako? Asa yan. Na? Ayan. O sige, dito ka lang. Palakpak! Yay! Sa krus, ikay namatay, nabuhay muli para mundo'y iligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo.
Yay! Thank you! Hindi natin ako, Oo nga. Tingnan lang yung mga names sila. Balik kayo. Dali na natin sila. Ano mga pangalan? Anong name mo? Ito kilala ko to. Anong name mo, baby? Caleb. Si Caleb. Ito ang pangalan mo? Si? Ano daw? Si Janjan. Ikaw? Ron David. Wow. So masaya ba kayong nagsayaw tayo ngayon? Nakatamo si Gizmo, masaya ba kayo? Nakatamo si Gizmo? Eh no, si Gizmo. Yun! O mamaya magpipicture taking tayo. Yes! Ayan! So, Kuya Miguel, lang bilis lang pa na. Oo nga, matatapos na naman kaagad tayo. Kaya nga eh. Subay pero tayo. Anyway, meron tayong mga social media accounts ha, na pwede nyo i-follow yung Superbook. Meron tayong Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube. Mm-mm. Just only search at Batang Superbook. But sa YouTube, meron siyang official. Tama. Okay. So, ayan, next week, samahan nyo kami ulit for ating kwentuhan. Kulitan sana talaga na marami kayong natutunan today. Kasi sobrang mag-enjoy kami nung pinapanood naman yung episode at tinidiscuss namin yung episode at yung mga lessons sa rehab. Yes. At bago ko makalimutan, i-promote natin ito. At, dahil June na! At ito! Sige, dahil June na. Yan, dahil June na. Abangan nyo kung paano nyo makukuha ito. Wow! Ang ating collectibles sa Superbook. So, meron yan 8 na figures. Si Joy Pepper, Gizmo, Chris Quantum, Goliath, David, at Gizmo 1981 ito. Si Pharaoh at Moses. Sobrang gusto ko to. Sana abangan nyo kung paano siya makukuha at kunin nyo siya. Ayan, Kuya Miguel. Meron tayong Superbook DVD. Available ito sa lahat ng OMF and si Ben Asia. Tama, dito si sa Ben office. Si Ben Asia, sa House of House of Praise. Ayan, so full set yan. 13 episodes yan sa season 1. Yan, kompleto yan. May 3D card at family discussion guides na pwede nyong i-discuss sa inyong mga chikitin. Yes, at ano to ha? Taglish to. Ibig sabihin, Tagalog, English po pwede. And yung ating second season ng DVD, nako, malapit na rin siya lumabas. Abangan nyo ang aming mga collectibles at aming surprises pa. Tutok lang kayo sa Superbook. Yes, and sa ating social media accounts pala, so magkakaroon tayo ng games ulit sa Facebook, Twitter, at Instagram. Abangan nyo yan kasi mamimigay kami ulit ng prizes only for you. Diba? Ayan, so I think it's time to... Bye-bye? To move on and say goodbye to our viewers. Hello kay Kuya Adele before I forget kasi sobrang baka magtampo yon. Hello kay Grace, kay Princess, Tanglaw, Evangelical. Ayan, hello sa inyo at good morning. Ayan. So, magpaalam na tayo, Kuya Miguel. I hate to see you. Bye-bye. Bye-bye. See you next time. See you.